Movie Recap Tagalog here. Tunghayan natin ngayon ang action fantasy film na Black Adam. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula 5,000 taon na ang nakalipas kung saan isang malupit na hari ang namumuno sa lungsod ng Kandak. Noon, ang mga tao dito ay matiwasay at malayang namumuhay ngunit nang dumating si King Octon, naging alipin niya ang lahat ng tao sa nasabing lugar. Bukod pa rito, inutos ng hari sa lahat ng mga tao na hukayin ang batong Eternium upang magawa niya ang korona ng sabak. Gagamitin niya ang Black Magic at sasamahan ito ng kapangyarihan ng 6 na sinaunang demonyo. Ito ang magbibigay sa kanya ng kakaibang lakas at kapangyarihan upang sakupin hindi lang ang kalapit na lungsod kung hindi ang buong mundo. Sumunod na eksena, makikita ang mga tao na puwersahang inaalipin at pinapahanap ang mineral na Eternium. Ang pambihirang bato ay may mahiwagang katangian na matatagpuan lang sa lungsod ng Kandak. Kalaunan ay natagpuan na ang bato at ipinabigay ito sa hari upang gawing korona. Isang matapang na batang lalaki na nagngangalang Hurut ang inagaw ang bato at hinimok ang lahat na labanan ang pagmamalupit ng hari upang matamasa nila ang kalayaan. Dahil sa ginawa niya, pinarusahan siya ng kamatayan. Nang pupugutan na si Hurut, bigla siyang nawala at napunta sa ibang mundo. Napunta siya sa lugar ng mga wizards na tagapangalaga ng mundo. Siya ang napiling nila lang na labanan ang kasamaan. Binigyan siya ng mga wizard ng kapangyarihan galing sa ancient gods. Ito ay ang Shu, Heru, Amon, Zeyuti, Oten at Mayen. Pag pinagsama-sama ay mabubuo ang salitang Shazam. Ito ang salita na dapat niyang bigkasin upang makuha niya ang pinagsama-samang kapangyarihan ng mga wizard upang matalo ang sinumang kalaban. Gayunpaman, nagawa na ang makapangyarihang Crown of Sabak ni King Octon at nagbigay ito sa kanya ng lakas at kapangyarihan ng 6 na demonyo. Matapang na hinarap ito ng tagapagtanggol. Napatay niya ang hari ngunit maraming sibilyan ang nadamay at namatay sa sobrang lakas ng kapangyarihan niya. Tinago ng mga wizard ang Crown of Sabak upang hindi na ito mapasakamay ng sinuman at wala na ring balita tungkol sa tagapagtanggol simula noon. Sa kasalukuyan, matapos ng 5,000 taon, malaki na ang ipinagbago ng lungsod ng Kandak. Sa ngayon, nasakop at pinamumunuan na ito ng mga banyagang sindikato na tinawag na Intergang. Ang tunay na pakay ng mga sindikato sa lugar ay hanapin ang Crown of Sabak. Ang koronang pinagawa ng hari 5 milenyo na ang nakalipas. Samantala, isang archaeologist na nagngangalang Adriana kasama ng iba pang kalalakihan ang patungo sa isang bundok na bato upang hanapin ang korona. Sinabi niya sa mga kasama na delikadong mapasakamay ninuman ang korona dahil sa kapangyarihang taglay nito. Ilang saglit pa, pinasok nila ang kuweba kung saan posibleng nakatago ang korona. Di nagtagal ay natagpuan niya ang korona at nakuha ito. Gayunpaman, dumating ang Intergang na bihag ang mga kasama niya. Wala siyang nagawa kung hindi ang isuko ang sarili at ibigay ang korona. Tapos ay binanggit niya ang salitang Shazam, dahilan upang muling lumitaw si Teth Adam na tagapagtanggol ng Kandak. Isa-isang nilupig ni Teth Adam ang mga armadong sindikato. Habang papatakas, nakuha ni Adriana ang korona samantalang si Ismael na espiya at miyembro ng Intergang ay natabunan ng guho. Di sila ginalaw ni Adam at kasama niya tapos ay umangat ito sa himpapawit. Nagdatingan ang lahat ng sundalong sindikato upang kalabanin si Adam ngunit hindi umubra ang high-tech na weapon nila sa kapangyarihan ni Adam. Ilang saglit pa, hinarang ni Teth Adam ang sinasakyan nila Adriana. Bago sila magkausap, isang sundalo ang gumamit ng special weapon na ang bala ay gawa sa Eternium. Nasabugan siya nito kaya agad niyang tinunaw ang sundalo. Dahil sa tama ng Eternium, nanghina siya. Paglipad niya agad siyang bumulusok pababa. Nag-alala si Adriana kaya inuwi siya nito sa bahay upang gamutin. Lumipat ang eksena kay Ismael na nakaligtas sa guho. Lumalabas na siya ang leader ng sindikato na nagpanggap na mabuting tao. Tinawagan niya ang Raptor Team upang sunduin siya. Samantala, sa malaking mansion ni Hawkman, nasaksihan niya ang balita na nangyari sa Kandak. Kinausap siya ni Amanda Waller na isang opisyal na namumuno sa samahan ng mga superhero. Sinabi nito na kailangan nilang pigilan si Teth Adam bago pa nito mawasak ang lungsod ng Kandak tulad ng dating ginawa nito. Ipinatawag nila si Cyclone, Atom Smasher at Dr. Fate upang gawin ang misyon na pigilan si Teth Adam. Tinawag ang mga superhero na Justice Society. Ginamit nila ang battleship ni Hawkman papuntang Kandak. Nang matauhan si Teth Adam, sinabi sa kanya ng anak ni Adriana na si Amon na nakulong siya sa kuweba ng 5,000 taon.
Ipinaalam ni Amon ang sitwasyon ng lungsod na hanggang ngayon ay nakakaranas ng pang-aapi sa mga dayuhan at wala silang kalayaan dahil sinusukol sila ng Intergang. Kailangan nila ng bayani na magtatanggol sa kanila. Gayunpaman, walang pakialam si Teth Adam sa mga pinagsasabi ng Binatilyo. Paglipat niya sa kabilang silid, inulit ni Adriana na kailangan nila ng bayani na tutulong upang makamit ang kalayaan ng Conduct laban sa Intergang. Tapos ay lumabas si Teth Adam upang tignan ang malaking pagbabago ng Conduct. Balik sa battleship, pinag-uusapan ng Justice Society kung paano nila mapipigilan si Teth Adam sa taglay nitong kapangyarihan. Sa Conduct, dahil alam na ni Amon na may magtatanggol na sa kanila, inagaw niya ang radyo ng miyembro ng Intergang at binalaan ang lahat ng Intergang na nagbalik na ang tagapagtanggol nila. Kinuha niya ang atensyon ni Teth Adam upang malaman ang kinaroroonan niya. Hinarap siya ng lalaki. Nang sasaktan siya nito, dumating ang ina niya na nakilalang wanted dahil nasa kanya ang korona. Maya-maya lang ay dumating si Teth Adam at hinarap ang mga sindikato. Isa-isa niyang nilupig ang mga kawatan. Habang hinaharap niya ang dalawa sa ere, dumating ang Justice Society. Binitawan niya ang hawak na iniligtas naman ni Hawkman kaya nagalit ang mga tao. Sinabi ni Hawkman sa mga tao na kung may kasalanan ang mga kriminal ay dapat litisin ito. Ngunit tinuluyan ni Teth Adam ang dalawa. Tapos ay nagsimulang pagtulungan ni Dr. Fate at Hawkman si Teth Adam. Napatalsik man, di kayang lupigin ang lakas ni Hawkman si Teth Adam. Ilang saglit pa ay umatake na si Cyclo na sinundan ni Atom Smasher at Hawkman. Tapos ay sumalakay na rin si Dr. Fate. Di pa rin umubra ang pagsasama-sama nila hanggang sa nagawa ni Atom na mabayo si Teth Adam mula sa likuran. Di pa nagtatagal ay umangat si Teth Adam at na-knockout si Atom. Ipinagbunyi ng mga mamamayan ang tagumpay ni Teth Adam. Natigilan ang Intergang at Justice Society sa pag-atake kay Teth Adam nang mapagtanto nila na hindi sila uubra sa lakas nito. Humingi ng tulong ang Justice Society kay Adriana upang pakiusapan si Teth Adam na isuko ang sarili. Sinermonan sila ni Adriana na nasaan sila ng mga panahon na sinakop sila ng Intergang. Ngayong may tagapagtanggol na sila, hindi nila kailangan ang Justice Society. Idiniin ni Hawkman na hindi bayani si Teth Adam. Ang inaakala nilang tagapagtanggol ay maaaring makapagdulot ng kapahamakan sa lahat ng mamamayan ng Conduct tulad ng nagawa nito 5,000 taon na ang nakalipas. Sa huli ay nakumbinsi nila si Adriana. Dahil dito, sinamahan sila ni Adriana na makipag-usap kay Teth Adam. Bago ang usapan, kinonsensya muna ni Adriana si Adam sa pagsasabing hindi siya totoong bayani. Paghihiganti ang umiral sa kanya noong napatay niya ang hari at madamay ang mamamayan ng Conduct. Sa sobrang galit ay hindi niya nakontrol ang kapangyarihan niya. Dahil dito ay nagsisi ang 6 na wizard at ikinulong siya. Gayunpaman, may pagkakataon pa siya upang makabawi at maging isang ganap na bayani ng Conduct. Sa bahay ni Adriana at kapatid, nag-aabang si Ismael sa pagdating ni Adriana upang kuhanin ang korona. Nagkataon na ipinadala niya ito kay Amon upang itago. Sa takot na mabaril, binigay niya ang bag kay Ismael. Sinalya ng tsuhin niya si Ismael kaya binawi niya muli ang bag na may korona at tumakas. Habang nakikipagnegosasyon ang Justice Society kay Teth Adam, tinawagan ni Amon ang ina upang ipaalam na napatay ni Ismael ang tsuhin niya at gusto nitong kuhanin ang korona. Kasalukuyan siyang tinutugis ng Intergang sa pamumuno ni Ismael. Nag-alala ang ina sa anak kaya hiningi niya ang tulong ni Adam at Justice Society. Agad silang kumilos upang hanapin si Amon. Di nagtagal ay nasukol ni Ismael si Amon at sinakay sa flybike. Patuloy na hinanap ni Teth Adam ang bata sa mga flybike, tumulong na rin ang Justice Society sa paghahanap kay Amon. Sa huli ay naisahan sila ni Ismael at dinala si Amon sa minahan sa gitna ng disyerto. Samantala, nadakip ni Hawkman ang dalawang miyembro ng Intergang. Matapos takutin ni Adam, umamin ang isa kung nasaan si Ismael. Mainit ang dugo ni Hawkman kay Adam dahil sa pagpatay sa mga kriminal na taliwas sa prinsipyo niya. Habang naglalaban ang dalawa, di sinasadyang makita nila ang korona na tinago ni Amon sa bahay nila. Gamit ang spaceship, tinungo nila ang minahan ng Al-Hadidiyah na pinakamalaking kampo at minahan ng Intergang. Habang nagpaplano kung papaano papasukin ang kampo ng Intergang, nagulantang sila nang makitang inaatake na ni Teth Adam ang mga sundalong sindikato. Nakita niya si Ismael ngunit hindi siya makalapit dahil nahaharangan ito ng Eternium Shield. Nagdatingan na rin ang Justice Society kasama ni Adriana. Hiniling ni Ismael na ibigay na nila ang korona kung ayaw nilang may mamatay.
tinutukan niya ng baril si Amon kaya napilitan si Adriana na ibigay ang korona. Inamin ni Ismael na siya ang huling lahi ni King Acton at ang korona ang maglulukluk sa kanya upang maging hari ng Condak. Naniniwala si Ismael na ang landas patungo sa muling pagkabuhay ay kamatayan. Sadya niyang tinanggal ang Eternium Shield bago barilin si Amon. Dahil dito, nakaramdam ng sobrang galit si Teth Adam at mabilis na hinarang ang bala ng baril. Muling hindi na kontrol ni Teth Adam ang kapangyarihan niya. Buti na lang ay nandoon si Dr. Fate, Hawkman at Atom na nagawang masakluban ang mga kasama. Samantalang si Ismael at lahat ng kasama niya sa minahan ay namatay lahat sa lakas ng kapangyarihan ni Teth Adam na katumbas ng nuclear bomb. Dahil sa nangyari, muling hinarap ni Hawkman si Teth Adam at tinanong kung sino si Hurut. Sinabi ni Teth Adam na anak niya si Hurut, ang matapang na batang lalaki na tumuligsa sa malupit na hari ng Condak. Nang pupugutan na ang anak niya, misteryosong naglaho ito at binigyan ng kapangyarihan ng mga wizard. Dahil sa pagkawala ni Hurut, nagalit ang hari at pinarusahan silang mag-asawa. Halos nag-aagaw buhay na siya at ang asawa niya nang matagpuan sila ng anak. Sa kagustuhan ng anak niya na mabuhay siya, inilipat nito ang lahat ng kapangyarihan sa kanya. Gayunpaman, muling umatake ang mga kawal ng hari at napatay ang anak sa harapan niya. Sa sobrang galit, pinatay niya ang hari at mga tauhan nito. At dahil hindi niya makontrol ang galit at kapangyarihan niya, nadamay pati ang mga mamamayan na hindi niya ginustong mangyari. Napagtanto niya na hindi siya karapat-dapat sa kapangyarihang ipinagkaloob sa kanya ng kanyang anak. Imbis na makapagligtas ng tao, mas marami ang nadadamay at nasasaktan. Sinuko niya ang sarili kay Hawkman. Sinabi niya na babanggitin niya ang salitang binigay ng anak at isusuko ang kapangyarihan. At kapag nangyari iyon, kailangan nilang siguraduhin na hindi niya na mababanggit ang salita. Binanggit ni Teth Adam ang salitang Shazam kaya balik normal na siya na walang kapangyarihan. Upang hindi niya na mabanggit ang salita, dinala si Adam ng Justice Society sa isang sikretong lokasyon. May inilagay sa kanyang bibig at ikinulong siya sa chamber na may tubig. Habang sinusuri ni Adriana at Cyclone ang korona, napagtanto nila na sinadya ni Ismael na dukutin at patayin si Amon dahil alam niya na papatayin siya ni Teth Adam kapag ginawa niya ito. Naniniwala siya na ang mahikang pumatay sa kanya ang magdadala sa kanya sa impyerno o tinawag na Rock of Finality. Sinabi sa kanya ni Satanas na maghahari siya at maghahasik ng lagim sa mundo. Sabihin niya lang ang salitang sabak upang makamit niya ang kapangyarihan ng demonyo. Kasabay nito ay nasalin rin sa kanya ang kapangyarihan ng korona dahil namatay siyang hawak-hawak ito. Muli siyang nagbalik sa lupa at unang hinarap ang Justice Society. Sa lakas ni Sabak, nagawa niyang maihagis ang sinsakyang spaceship nila. Pinagtulungan siyang gapihin ng Justice Society ngunit sadyang hindi siya natitinag anuman ang gawin nila. Nasa pangitain ni Dr. Fate na mamamatay si Hawkman. Upang pigilan ito, naglagay siya ng shield at siya na lang ang magbubuwis ng buhay upang pigilan ang demonyo. Inilabas ni Dr. Fate ang lahat ng kakayahan niya upang patayin si Sabak ngunit sadyang malakas ang kapangyarihan nito. Sa kalaunan ay napagtanto niya na si Teth Adam lamang ang may kakayahang talunin si Sabak. Kinausap niya ito sa pamamagitan ng telepathy. Humingi siya ng tulong kay Teth Adam at nagsabing siya lang ang makakatalo sa demonyong si Sabak. Gamit ang kapangyarihan, winasak ni Dr. Fate ang kulungan ni Adam. Nagawa niyang malampasan ang lahat ng sundalong bantay sa sikretong kulungan. Tapos ay lumangoy pabalik sa ibabaw ng tubig. Balik sa Condak, napatay ni Sabak si Dr. Fate sa harap ng Justice Society tapos ay pinakawalan ang hukbo mula sa impyerno. Nilabanan ni Adriana at kapatid na si Kerem ang mga bangkay. Habang si Amon naman ay kinumbinsi ang mga tao na labanan ang masasamang nilalang upang makuha na nila ang mini-mithing kalayaan ng Condak. Nagkaisa silang lahat sa panawagan ni Amon. Kasabay nito ay binanggit ni Adam ang salitang Shazam kaya nagbalik ang lahat ng kapangyarihan niya. No match si Hawkman kay Sabak. Halos mapatay na siya ng demonyo. Buti na lang ay dumating si Teth Adam na binigyan si Sabak ng malakas na suntok. Nagkaharap ang dalawa na halos magkaparehas ang lakas ng kapangyarihan. Kasabay nito ay tumulong na sa laban ang lahat ng mamamayan ng Condak. Tumulong si Hawkman gamit ang mahikang natutunan kay Dr. Fate. Sa tulong niya, nagawang mahati ni Teth Adam ang ulo ni Sabak at makontrol ang kapangyarihan niya. Nagbunyi ang lahat ng mamamayan sa tagumpay ni Teth Adam na tagumpay rin nila. Nagbalik na ang kalayaan at katahimikan ng Condak kaya nagpaalam na ang Justice Society. Sinubukan ni Teth Adam na maupo sa trono ng hari,
Nang tanungin siya ni Aemon kung ano ang pakiramdam ng nakaupo sa trono, sinabi ni Teth Adam na may mali tapos ay dinurog niya ang trono. Tinanong ni Adriana kung siya na ba ang bayani nila. Mas gusto ni Teth Adam na ituring siyang taga-protekta nila imbis na bayani. Nang tanungin ni Adriana kung ano ang pangalang itatawag sa kanya, sinabi niyang makaluma na ang Teth Adam kaya Black Adam na lang ang itawag sa kanya. Sa huling eksena gamit ang hologram, may pinarating na mensahe si Amanda Waller kay Black Adam. Binigyan siya nito ng babala na huwag makikialam sa labas ng lungsod ng Kondak kung ayaw niyang pagsisihan ito. Sinagot siya ni Black Adam na walang sino man sa planetang ito ang makakapigil sa kanya. Gayunpaman, sinabi ng babae na kaya niyang tumawag ng ibang nilalang galing sa ibang planeta. Hinamon siya ni Black Adam sa pagsasabing ipadala mo silang lahat. Di nagatubili ang babae at pinadala si Superman.